Hindi, pagkatapos ng boto, wala pa rin yung tuwanan, hindi man lang dumating. Sabi, pinaayos niya itong kalsada na yan, ganyan. Hindi, pinaayos yung kalsada. Nandun na yung buhangin, pero walang simento. Kami pa latag, naubos na yung simento, kinuha ng mga nagpapagawa yung bahay. Guys, sa totoo lang, ayoko talaga rin sa mga ganyan. Lalo na yung mga ginagawang rally sa loob ng simbahan. It's not right. Mahiya naman kayo, katoliko kayo. Gagawa yun ng rally sa loob ng simbahan. Mukha kang rally doon sa open space, yung sa plaza, hindi yung dyan. Gusto nyo mag-attend ng mass, hindi naman sa simbahan. Kung mass rally kayo doon sa labas. Tingin nyo sa simbahan, politika, ginawa yung bahay ng mga politiko. Ano kaya, mahiya naman kayo sa katawan nyo. Ang simbahan is para sa ating Panginoon, kay Jesus. Ang simbahan ay sinasamba natin para sa ating may kapal, sa ating ang tawag doon, naglikha. Yan. Hindi ang simbahan para sa mga politiko na naglilikha ng mga anomalya. Kaya sa totoo lang guys, wag nyong anuhin yung advice ng ibang tao, tanggapin nyo yung pera, pero iba iboto nyo. But morally wrong sa, kasi hindi ka nakasala sa sarili mo, kasi do you think na wala kang kasalanan kasi hindi mo binoto siya? Pero tinanggap ka, nagbigay lang ng pera. Pero morally wrong, kasi tinanggap mo yung pera, nagkasala ka rin. Kasi pagtanggap mo, yung taong nagbigay sa iyo, tinulungan mo siya magkaroon ng kasalanan. You teach him how to have a sin. Kasi you encourage him na bumili ng boto. Kaya shout out everyone, thank you sa pagpasok dyan. Kaya huwag kayong makikinig sa sinasabi nila, tanggapin nyo. Hindi naman kasalanan yan, sira ulo pala sila eh. Ako, hindi kasalanan, pero morally wrong na yan. Tinutulungan mo ang isang tao na magkaroon ng kasalanan, so hindi kasalanan. Ikaw ang dahilan kaya meron siyang kasalanan, diba? Mga pare dyan, alam ko kung tama ba sinabi ko. Hindi ako namumulitika. Ayoko lang sa mga religious group na sumasali sa politika, ginagawang rally, ano yan? Proclamation rally ang simbahan. Naalala nyo yung ginawa ni Jesus na pinagtatapon niya yung sa simbahan? Ginawang palengke? Ano pagkakaiba niyan? Pareha lang. Ang pagkakaiba lang doon, binebenta nila mga goods. Diyan, yung mga politiko. Ewan ko sa inyo. Maawa naman kayo sa Pilipinas. Maawa naman kayo sa mga tao. Kahit ano gawin nyo, balik tarin nyo yan, mali pa rin yan, kasi hindi ka nagkasala sa'yo. Nagkasala ka doon sa taong tinulungan mo. Kasi in-encourage mo siyang mag-vote buying. So, mali pa rin. May kasalanan pa rin. Ikaw ang dahilan kaya nagkaroon ng kasalanan siya. O, hindi mo kasalanan. Ang gulo, no? Ito. Maraming salamat, guys.